Matod kayo sa ano, sa donut yung ipadala ni Nini. Ay, pagkani. 600. 600 na, ikaw lang bayad. Sige lang, karoon ng bayad ah. Kuha na din ang. Sandi na regalo para sa iyo. Wait lang. Ayo. Ayo. Ah, mayong hapon. Din balay ni Ma'am Arlene? Ikaw, Ma'am? Ah. May tuyo daad kami. May tuyo kami, Ma'am. May gapangita. Pwede ka mag-adto dire. Kolektor sa card. Ha? Base may nag-ano, co-maker. Pwede, dire lang, Ma'am. Check lang namon. Sa card. Okay, abri lang ko sinate, oh. Yung kaduat, eh. Opo. Miss na miss kita sa bawat lagi ka sa puso isipan kalungkutan di may wari ako ang hinahanap napilitan tayong magkalayo aking minamahal sa hirap ng buhay kailangan magkahiwalay tangi kong hiling huwag mo sanang limutin mga sumpaan ikaw ay babalik Hapon. Matod kayo sa ano, sa donut yung ipadala ni Nini. Ay, pagkani. 600. 600 na, ikaw lang bayad. Sige lang, karoon ng bayad ah. Kuha na din ang. Kuha na din, karoon ng bayad. Happy birthday! Hi! Sana birthday ka! Happy birthday, Tay! Happy birthday! May isa pa ka ano? May isa pa ka. Ay, rapid na lang. Advance ka nino. Happy birthday. May isa pa ka. Ano? Napaka-importante na regalo para sa iyo. Wait lang. Dinas tata. Wow, wala yung isa pa ka ano? Sana all. May isa pa pinaka. Okay lang ah.
na. Eh, may isa pa ka regalo si nanay mo. Pinaka-importante nga regalo. May isa pa sa regalo sa inyo. Yaboy ka ni nanay mong buki. Gaboy mo bukit nay. Tadaan! Aray ko! Hanapin! Hanapin yung nakakakulata. Ang shirt pa nanay. Yung mahumok baboy. Nag-back out ka. Okay, may isa pa ka regalo. Wakit! Kantahan sana yung nanay niyo. Happy birthday! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ano yung wish? Sa imo birthday. Wala na, sige, wish ka nakaulay naman. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Yay! Happy birthday! Asay mo wish kay nanay? Hindi na! Ayun na nga. Hindi na! Ikaw mo naman didapong kadako. Sir, ano wish mo kay nanay? Wish ka nanay mo. Sige nanay. Nay na! Nakabot diri ang taga Iloilo. Adto gisa ka na sa Makalango. Ano? Bansa, bata mo na. Abot na gisa Subo. Agay, napil naman ka kakulata, di ka? Ano yung mga mambalbay? Nag-surprise ka niya. Salamat. Di na, bigpay ka karon? Ang banat, December pa muli. Saliti mo. Happy ang birthday? Advance, happy birthday! Happy birthday, Nay. Amo man ka katakay. Nay, nagabot ni ko bata. Tapos may sabagin ka, may paaman, bagin ka bisita, oh. Okay, happy birthday. Palakpakan to si nanay. Advance, happy birthday. Baboy. Oh.